Malabo ba yung webcam ng camera mo? O wala talaga? Ano? Malabo ba yung webcam ng laptop mo? O wala talagang camera yung PC mo? O talagang trick mo lang gamitin yung cellphone mo as webcam? Hi guys, Sir Eric here. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gamitin yung cellphone as a webcam sa laptop niyo. Okay? So yun guys, sana nakuha nyo kung paano gawin. Kung medyo mabilis, i-post nyo na lang para masabayan nyo. Actually, marami pang ibang app ang pwede nyo magamit para magawa to. Pero nagustuhan ko itong DroidCam kasi wala siyang watermark, hindi katulad ng iba. And another thing is,
pwede nyo siya magamit na wired. Itong ginawa natin, wireless. Ayoko ng wired kasi makalat sa table. At pangalawa, ayoko ma-overcharge yung phone. Kasi tulad ko, maabot kami, webinar namin 3 to 4 hours. Masyadong mahaba. Baka ma-overcharge yung cellphone. Ang maganda rin dito, may option na nagbablock yung screen. Kaya hindi siya masyadong malakas sa battery. May iba pang magagandang features to, pero magagawa mo lang siya kapag ka naka-pro ka. Enough for the DroidCam tutorial. Madali lang, di ba? So, don't forget to subscribe and like this video. Yun lang.